Tik, tik, tik. Tirik. Good morning. Ano? Yeah. Ito po yung ating mga bagong apartment. Yan. Apartment ng ating mga Thailand. Yan. Bago bahay nila. Yan po. Yan. Bahay na din. Oh. Gusto mo? Yung bahay nila ganda. Ha? Kanino chicken yan? Sa'yo? Hindi kay daddy? Ito yung maliit din, oh. Yung light chicken. Oh, ayun pa yung chicken, oh. Meron pa chicken doon, oh. Ito pa yung chicken, oh. Kita mo na to? Oh, kaya mo rin din, oh. Oh. Oh, karakalda na, oh. Burig ka awa. Mo. Ayan, oh. Dade. Oh, ito pa, oh. Yung chicken, oh. Dade, burig ka awa. Saan, oh? Gusto mo hawak? Kuha ko isa. Oh. Yung maganda. Oh. Mama. Oo. May french fries. Ano yan? Maganda ya. Anong pangalan niya? Hindi ko lang. Sunshine. Sunshine ang pangalan niya. Ang ganda na. Burime. Kaya kang lala. Sige, dalami ka. Tara. Gutom na po ang ating mga chicken. Bakit na? Na? Kalau pa may cute na. Cute ka ba rin? Talo? Len mo, mama. Len mo, mama. Nala, ano lagyo na din? Sunshine. Sunshine. Sabi ko eh. Oo. Sunshine. Ay, kilala ka Sunshine eh. Kilala na kayo, mambubulad oh. Eman kaya. Agad? Oo. Hello, Sunshine ah. Ay. Tara, balik ta na. Uy ko pa. Ay, mali na ka Sunshine eh. Matay lang. Ito ba, makita lang kasi hindi na pa.